So, ayun. Ang tagal kong hindi nakaka-vlog. Sobrang tagal kong hindi It's been 1 month since huli ako nag-upload ng vlog dito sa channel na to. Hello! Hello and welcome back to my vlog! So, for this vlog, as you see, mapansin nyo, ipapakita ko sa inyo ang aking workplace kung saan ko ginagawa yung mga order na printing, yung mga order na shirts, kung saan ko tinatatahan. So, nandito ako ngayon sa aking room. Ngayon, hindi pa rin siya ayos na ayos, but, ayun, I'm ready to show it to you na para lang ipakita yung tutorial ng pag-print ng shirt. So, basically, sa shirt printing, may mga machine ka na kailangan. So, yung mga kailangan ng mga machine, ipapakita ko sa inyo. And then, mamaya may step-by-step tutorial talaga tayo kung paano mo from i-layout mo yung design to ipiprint mo na siya mismo sa... And then, ngayon, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung mga kailangan sa shirt printing. So, as you see, nandito tayo. Meron tayong cutter platter dito. Sobrang blessing to nung nabili ko kasi second hand ko lang siya nabili. Pinick up ko na lang siya dun sa area. Kasi alam ko, kaya to binenta ng may-ari kasi nag-upgrade siya nung bagong labas. So, yung bago nito is yung white. So, ayun, dahil kuripot si ate mo. Pero, binili ko to kasi sobrang nagagamit mo pa rin naman siya. And sobrang ganda niya pa din. And dito, makikita nyo, meron tayong ito. Yung ating heat press. So, nabili ko din siya siguro na 6,000. Pero kung bibilhin mo siya dito na mas mahal kung brand new siya. Since second hand ko rin siya nabili. So, today, yung mga sample, ito yung Inspire Someone. Today ko na binibenta ko. And then, meron tayo dito mga iba muna natin. And then, meron tayo dito mga printer, iba't ibang printer. And then, ito yung sa mga mag press ko. Ito yung pang-cut sa mga PVC. And then, syempre, meron tayo dapat na laptop or desktop. Kung ano man yung option na pwede nyo gamitin, pwede natin gamitin. So, basically, ito lang yung working area ko dito sa room ko. Basically, ito lang yung kailangan mo sa digital printing. So, digital printing yung ipapakita ko sa inyo. So, ayun. Let's go! And I hope manood kayo ng vlog ko pa for more tutorials. So, ayun. Pakita ko na sa inyo yung step by step. Let's go! Ayan. So, ngayon, nandito naman tayo sa work mode. First step, kailangan mo munang mag-layout. Kailangan mo ng laptop, syempre. And kailangan mo mag-layout ng output na gusto mong ilagay sa shirt mo. So, basic muna tayo. Let's say, napakita ko sa inyo. Ayan. Kung hindi nyo kita, whatsoever. Ang hirap mag-vlog. So, ayan, let's say maglagay tayo dito ng... Ito na yung Corel Draw natin. So, basically, ano lang tayo ng add text. So, let's say, Kali project. Tapos, kung ano yung gusto nating mga font, pwede nating ayusin. So, wow. Yan. Let's say, let's say, gusto ko tong American. Yan. Ganun lang yung. And then, pwede mo na siyang desire kung anong gusto mong setup, kung anong size. So, meron din ditong size tool. Ayan o. Makikita mo rin dyan. So, kung gusto nyo ng tutorial paano dito, may i-ano na lang natin. And then, i-ready natin tong cutter platter. And then, magre-ready din tayo ng isa pang vinyl. Meron tayo ditong vinyl. Vinyl yung tawag dito. So, ayan. Ito siya, ang kalaki. So, mabibili mo siya ng mga metro-metro, ganon. And then, ito yung gusto nating color na ilalagay dun sa ating shirt mamaya. So, i-set up lang natin. Set up lang natin. So, ilalagay natin siya dito sa cutter. Pagka-set up natin,
open na natin yung butter platter. So, meron itong switch. Tapos, ayan. So, yung nilayout natin, isi-set up natin. So, medyo maingay itong machine na to. Pwede mo na lang i-set up kung ano yung gusto mong style. So, gusto ko siyang parang dalawang layer. Ayan, paganyan. So, ito yung magiging output natin. Gusto nating maging output. And then, dito natin siya ikakat. So, ayan, may setting na din siya dito. So, clear yung brand. And then, creation cut, may ganyan. And then, dapat magiging ganito para ibig sabihin nun, makakat siya. And then, imi-mirror natin siya. And then, send. Magkakat siya. Ayan, nakita nyo, nagkakat siya. Medyo maingan. So, ito na yon. So, ayusin lang natin. I-wig lang natin siya. No. Parang ganito yung setup. So, ito yung sinet up natin. So, nakaganyan siya. Cali project. So, naka-mirror siya. Ganyan yung itsura niya. And then, isa-set up natin. So, then, after nun, di ba, yung sunod nating step, pang third step natin is i-heat press na natin siya. And then, ipiprepare na natin yung ating shirt kung saan natin ipiprint. So, meron tayong stock dito. Large. So, active light yung gagamitin natin. So, brand new pa yung gagamitin natin for this vlog. So, ito yung shirt na gagamitin natin. And then, isi-set up na lang natin yung heat press. So, ayan. Pakita ko sa ito yung heat press natin na sinasabi. So, isi-set up na lang natin dito. So, dapat 160 yung init. And then, 10 seconds. So, yan. Nakaset up na siya. Hintayin na lang natin. So, yan na. 160. Yan. Ready na yung ating heat press para mag-press na yung kailangan nating i-print sa shirt. So, ito yung design na ating i-print. Cali project, kung nakita nyo. And then, ito yung i-print natin dito sa shirt. Set up lang natin. So, i-place lang natin kung saan natin siya i-place. Then, gamitin natin ng Teflon. Then, ipipress lang natin. Hintayin na natin siya. Then, tutunog na naman siya. 3, 2, 1. Then, basically, ganito yung magiging itsura niya. Cali project. So, ito yung ginamit natin reel. So, hintayin lang natin ipa-cool down yung ating shirt. Yung design, and then meron siyang gano'n. Yan. So, yan na yung print natin sa shirt. And then, isa pang piece. Another 10 seconds ulit para mas matibay. And then, ayan. Ayan na yung ating finished product. So, rubberized digital printing. Ayun na. Meron na tayong isang shirt. So, ayun. Basically, yun lang yung mga process na kailangan pag-shirt sa shirt. Sobrang basic lang niya. Bakit? Pero ako, nung nagsisimula pa lang ako nito, halos YouTube lang din ako nanonood. And then, nanonood lang din ako sa iba na nagpiprint actual. And then, sobrang tanong lang din ako ng tanong kapag hindi ko alam kung ano ba yung mga setting, mga ganun. So, may mga tutorial naman. And may mga shops, may mga businesses naman na nag-o-offer ng mga
help talaga, may mga seminar. So, ako, alam ko one time na ako nakapag-seminar para sa shirt printing kasi sobrang struggle na nag-aaral pa ako nun, tapos biglang kailangan ko din mag-tutorial ng mga ganito. So, sobrang as lang ako, sobrang yung mga mentor ko sa shirt printing, sobrang salamat. Yung mga taong tumulong sa akin until now na tumutulong pa din sa akin, maraming salamat and sobrang thankful lang. If gusto mo mag-start din ng ganito, I think this is the right time na nanonood ka ngayon para magkaroon ka na rin ng idea. And then, kung bata ka pa, why not? Try it, diba? So, kung wala ka naman kapital, like ako before, wala talaga akong kapital para pambili ng mga ganitong machines kasi struggle na nag-aaral pa rin ako nun. But, mag-start ka lang, mag-small. Start small. Punin mo lang yung kinikita mo and then, unti-untiin mong bilhin yung mga kailangan mo. No rush at all na mabili mo yung kompletong setup ng para sa printing. Kasi, kung bibilhin mo siya ng isang boltuhan, but you have enough money, it's okay. But if you don't have enough money, like me before, para mabili yung isang buong setup nito, ay okay lang na unti-untiin mo, magpagawa ka muna sa iba and then saka mo siya ipunin. Sobrang ganun lang yung naging hugot ko dati, naging ano sa sarili ko na sabi ko someday na darating din yung time na makumpleto ko yung aking mga machines. So ayun, sobrang zero talaga until now. Ayun, nabili ko na sila unti-unti. And then, ayun lang. Sana nag-enjoy kayo sa vlog na to. And I will promise more vlog about printing. More tutorials pa. And then, siguro may i-ano ko na lang sa other vlog. Yung para sa Corel Draw, yung tutorial mismo na and yung mga setting na kailangan. Cutter, platter, kung paano yung iba't iba. So, ngayon, sobrang yung setup lang and process lang yung tulungan ko sa inyo. Ayun. Siguro may mga type din na ibibigay na din natin yung mga business tips and mga costing kung paano mag-costing and then yung marketing tips. So, ayun. Super thank you for watching my vlog. Sobrang struggle. Ako lang po talaga mag-isa ang nag-film ngayon. Wala po akong kasama para maghawak ng camera ko. Ano lang po kasi mga holder, ganun. So, ayun. Maraming salamat. Thank you for watching. See you at my next vlog. Please like, comment, and subscribe to my vlog. Thank you!